Hey, what's up mga aro? Welcome sa S-Moto. Sa bidyong ito ay dadalhin ko ulit kayo sa isang munisipalidad ng Pangasinan. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang meron doon at ang kanilang pinagmamalaking produkto. Pero bago yan, kung bago ka lang dito sa aking channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, bikini man! Pahingi naman ng isang click sa subscribe button at idami mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. So, mga aro, let's go! Mga aro, welcome to Calasiao. Halina't, ipapasyal ko kayo. Wow naman! Wow! Wow! Isa po ang bayan ng Calasiao na pinagmamalaki namin dito sa probinsya ng Pangasinan. Okay, mga aro, nandito na po tayo sa bayan ng Calasiao. Nandito na po yung pinagmamalaki nilang puto. Mas kilala sa tawag na puto Calasiao. Tama po ba yan, ma'am? Okay, si ma'am, shout out kay ma'am, ano pangalan, ma'am? Ami. Shout out po kay ma'am Ami dito sa Calasiao. Titinda sila ng mga puto. Ilang puto yung mga tinitinda nila rito. Po rin para makabinta rin po sir. Sir, Ito po. So ito pala mga araw, kailangan nating malaman kung ano ang mga puto na nandito. Itong, ma'am, anong puto po ito? Ito. Banana po. Banana, strawberry, pandan, saka ube. Yan. Saka ito yung special, yung puto na may cheese. Yan si Mamami, bigyan natin ng sticker si Mamami. Yan, sticker. Ma'am, yan yung sticker mo, ha. Yes, mo. Meron ka bang shout out? Baka gusto mo mag-shout kay wala? Okay, wala. Sige, sige. Si ma'am, extra si ma'am, oh. Hello, madam. Wow! Yan. Reaction time. Proud to present, Ma'am Fritzelen Gonzalez. Wow! And Ma'am Joyce Geki. Wow! Shoutout nga pala kay Ryan Calma, Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! team leader ng delivery dito sa isa sa team leader ng delivery ng U-Dragon. Ayan. Mga aro, hanggang dito na lamang po tayo. Kung meron po kayong idadagdag at nais malaman sa bidyong ito, mag-comment lang po kayo.
At pahingi na rin ng isang click sa like para maging inspirasyon ko sa mga gagawin ko pang mga videos. Mga aro, shout out po kay Kaarong Hiatli TV. Shout out din sa'yo, Kaaro Larry Dison. Shout out din kay Butut Works. Shout out Rafi Mamorno. Shout out din sa'yo, Chris Sara. At shout out especially yung mga taga Nueva Ecija, Metallic Corn. Kaya mga aro, goodbye!